Isardeng mo dudugem barukong ko pangaasim italnam ka sa ibig mo may kawaan nagsaot di mo kayat jak inggagara tapusum tinasugan Isardeng mo wen dudugem barukong ko pangaasim italnam ka sa ibig mo may kawaan werag sa utib mo kayat jak inggagara tapusum tinasugan nalawag kadlaunay luluwat tiyak sarday soem kadit arabide tapun kuram ket maef kasla awanin ken ka wenag lailo aking kat nabara labis mo't nagpaituma taawanin patek ko ken ka. Manang ko Scarlett Joyce. Hello BFF Gandara. Mama Melda, happy watching. Isardeng mo dudugem barukong ko pangaasim italnam ka sa ibig mo may kawaan werag sa utib mo kayat jak inggagara tapusum tinasugan nalawag kadlaunay luluwag biyak sarday sa kadit arabide tapun guram ket maef kasla hawain ken ka wenag lairo aking kat nabara labis mo't nagpaituma taawanin patek ko ken ka nalawag kadlaunay luluwag biyak sarday soem kadit arabide tapun guram ket maef kasla hawanin ken ka wenag laino aking kat nabara labis mo't nagpaituma taawanin patek ko ken ka labis mo't nagpaituma taawanin patek ko ken ka. You are watching Arang Rago con San Saluyo, Ilocano Entertainment Show. Ayan, kablaawang pa ni Mami Gloria Ragusan from Hawaii. Thank you, Mami, datinted mo. Ayan, dahil sumarong kanta kapasagot ko may tining Mama Jonah. And para kada kayo amin ako sa kapada. Akwe anasaktan day tapuso nagbalina ka narasi ken ni ayat nadarang day tuy pusok denat sa bani nga ayat may kawaan amoy akaanugan jak nagragsa agbabawi tuy puso ken tuy riknag awan tikas ken ka mangipatek mangilalakan yan may kawaan
uray anya titem kaniya apanusa kuna em nga taajak ipturan amin ida luisot mang palagan puram kaniyakit awate alusak nga awan dirituin na. Sina 8711 Aquat Lapta. Hello po. Thank you, Mama. Ako'y anasaktan day tapuso nagbali na kanarasi ken ni ayat nadarang daytoy pusok denat sa bali nga ayat may kawaat uray anya titem kaniya apanusa kuna em nga taajak ipturan amin ida nuisot mang palagan kuram kaniyakit awate alusak nga awan pirituin na amwe nga kaanuman jak nagragsak agbabawi to'y puso ken to'y rikna awan tikas ken ka mangipatek mangilalakaniyak may kawaat uray aniya titem kaniyak apanusa kuna em nga taajak ipturan amin ida muisot mang palagan kuram kaniyakit awate alusak nga awan dirituer na uray aniya titem kaniyak apanusa kuna em nga taajak ipturan amin ida muisot mang palagan kuram kaniyakit awate alusak nga awan dirituer na alusak nga awan dirituer na alusak nga awan dirituer na. Ayan no, dati agurayak, adamit to agurayak tula tayo na po yung sagot ko manay kada kayo aming asang abada. Yes, thank you po. Manipay din si kalaeng ti inakpan pa nunute di kan tupulos mabalin nga iwaksi ito'y dana uray nuadayo tinagbaetan taalugan kubiyak ko ding tuwag balbaliw to'y panagayat ko uray pa'y agin na dayuta may liwag unay kankan kayat ko amarik na ibarat pamatek mukin tungong uray man pa'y adayo ka ako rayak tulata ururayek di sa sangbay mo to'y
pay di si kalaeng ti na panpanunuten di kan tupulos mabalin nga iwaksi dito'y den na huray no adayo tinagbaetan ta lugar ubiyak ko dintuang balbaliw to'y panagayat ko uray pa'y agin na dayuta may liwag ko na'y kenkan kaya't ko amarik na di barat pamatek muken tungo huray man pa'y adayo ka agurayak tulata uray et di sasambay mo to'y benak mailiwag unay kenkan kaya't ko amarik na di barat pamatek muken tunggom huray man pa'y adayo ka agurayak tulata ururayek di sasambay mo to'y denan ururayek di sasambay mo to'y denan. Kaya may sapakat ako kagayo. Di nagpay am-am mo kas panaka-am-am mo ken ka di ka babalawin no umadayo ka agpat nagnasinsintiren ka agpat nagnet nga aglulwa ka maldaay anak nga mangkita ken ka mariknat nga adaag gustusa aglalo pa'y nukas laken ka nyen siya isuna saranayen ka si dadaan daytoy abagag amang baklay sa emligasa inanamday ka ayan si dadaan daytoy abagag ipatay bugdo sa tinaglabas agasakta sa indi ayan nakita kay jay suli itay simre kak nga imuli nasirpat kutlangam nga inggit sudi jakun malipatan day tarukam nga nay supsupadi ket dinakto kuma nga ibat bati ay nagsaem ta at kapay sa bali agayat kenkat na sudi ngem no siya kadakwada saranayan ka si dadaan daytoy abagag amang baklay sa emligasat inanamday ka ayan si dadaan daytoy abagag ipatay buto sa tinaglabas agasakta sa indi ayan how long must I wait for the last train to be here and the last chance to know get to think that I was born too soon how long, honey,
the loving don't come. I was there when you left me, just didn't know how to begin. Si dadaan day ko'y abagan, amang baklay sa iyong ligasay, inanamday taayan. Si dadaan day ko'y abagan, ipatay mo to sa tinaglabas, agasak ta sa ini ayan. Ayan, thank you so much. Thank you once again, Mama Jonah. I love you too, Mama. Sa dinuman, di ayan mo biyak ko. Wow! Kaya't kukumagen ka nga ipudno. Sika ka na yun, di arapa ako. Getbukan ko, mapukaw, dito'y lagip ko. Sa dinuman, di ayan mo biyak ko. Kaya't kukumagen ka nga ipudno. Sika ka na yun, di arapa ako. Ket di kanto mapukaw, dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas ni tawe, ikariken ka nga sikalain. Di ka masursuro, biyak ko ngalipaten. Uray pa'y adda akton, ijay tanen. Naglamuryot ka boses by Jay. Sa dinuman, di ayan mo biyak ko. Kaya't kukumagen ka nga ipudno. Sika ka na yun,
pa ako ket di kanton mapukaw dito'y lagip ko huray pa'y aglabas ni tawid ikariken ka nga sikat sikalae di ka masursuro biyak ko ngalipate uray pa'y adda aktoy ijay tanin uray pa'y aglabas ni tawid ikariken ka nga sikalae di ka masursuro biyak ko ngalipate uray pa'y adda aktoy ijay tanin uray pa'y adda aktoy ijay tanin Loban. Enjoy alaman. Pataria. Thank you so much. requested Kasama by Jay. Tita Margie Layugan and the Founders. Nice song, Tita Teresa Valderrama. Naglamuyot ken naglawag boses na saan nga pulos makaumal. Love it. Thank you. Yes, ni Tita Jonah. Naglemesak ti arak man Sir Chokes. Sige. Bakit singer ta? Adda dito'y adda kami tita Adda yunay tinagbaetan ta Jak amo no kasanuka Kemas no sumipngit malagip nak ngata bukod mo tay siksikat buyaim kad literato ta atwa di mo kadila marikna day di barat ayok kuken ka tapno sika tay di unay maina alaing sursurat ko taing kaagbasa ngebno di mapnek tarik nam agdayal ka tatumawag ka ururayet tatawag mo biyak ko tapno maikata dayta iliw mo tapnong maiyagkas ko ti I love you sikalat malaglagip ko Alright. Shout out pat kani Young Travis. Hello cousin Mary Queen Corpus ko na ito ni Janice. Pa-request man sa an ano sa thanks po ko na ito ni Helen Pilon Valdris. Taak
dito'y adda kami dita. Adayunay tinagpa etanta. Jak amuno kasanuka no sumipngit malagit na ngata. Lubukod mo tay siksika bubuyaem kadletarato ta adwa. Di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka. Ururayek tatawag mo biyak ko, tapno may katanday ta iliw mo. Bay ang ngaiyak kaskuti, I love you. Sikalat malaklagit ko. Ururayek tatawag mo biyak ko, tapno may katanday ta iliw mo. Bay ang ngaiyak kaskuti, I love you. Sikalat malaklagit ko. Sikalat malaklagit ko. I love you. I hate you. Ayan. Thank you so much. Ayan. Okay, another requested song. Arak, di kaya request na tayo. Napnapan ang apay, ita kalanga agparang. Yes. Sinap sa pulka, ngem di ka man laang makita. Pimanaw kan imbatingak, nga agmay maysa. Anyat di mo kinayat, wenuin ka kinagura. Napnapan ang apay, ita kalanga agparang. Sinap sa pulka, hindi ka man laang makita. Pimanaw kan imbatingak, nga agmay maysa. Wenan niya't di mo kinayat, wenuin ka kinagura. Naumakakadin, taapay akas taka, jakad napatikin ka. Naragsak kakadin, tadinak ang makita, minamaag nga ayat, ang angaw asar sarita. Naumak kakadin. Once again, Mr. Jake Tagrupio from Badok, Ilocos Norte. Napnapan ang apay, ita kalanga agparang. Sinap sa pulka, hindi ka man laang makita. Pimanaw kan imbatingak, nga agmay maysa. Aniyat di
mo kinayat wenno ka kinagura nauma ka din taapay akas aka jaka din napatikin ka naragsak ka din tadinak ang makita minamaag nga ayan ang angaw asar sarita naumakakadin taapay akas taka jaka din napatikin ka naragsak ka kadin tadinak ang makita minamaag nga ayat ang angaw asar sarita taapay akas taka jaka din napatikin ka naragsak ka kadin tadinak nga makita minamaag nga ayat ang angaw asar sarita. Yes. Napnapanam na uma ka kadin. Yes. Thank you.